Our discussion is under ng unit 1. Ang unit 1 natin ang title niya is The Emergence of the Social Sciences. So when it talk about emergence, no siguro ah uh, ito ay part pa lang ito ng preliminary uh, discussion ng nang disciplinary ideas na kung saan um ang, ang tinatalakay natin dito is the, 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 uh, the better understanding the different domains at the same time the different pieces of, of of the social sciences no and what is the, the relationship of the society with studying of society and studying social science eh actually napaka broad ng pag-aaral ng, ng ng subject na to unang-una ang pinaka final description or pinaka subject description ng subject na niyo ba ako mga anak yes sir okay. Okay. ang pinaka ang pinaka description nito unang-una no, to, to, to understand what is the meaning of social sciences no to you no na unang-una especially you are the strand of humanities and social sciences kaya nga kumuha kayo ng humes hindi niyo alam what is humes tama ba mahirap naman siguro 'yun tama kumuha kayo ng humes strand pero you, you don't know what is the use of or what what is the really what is the real meaning no, of your strand what is the purpose of your strand What is the importance of your strand? Tama? Tama ba ako? O. Diba? So, what is the connection of your strand on studying or understanding the social sciences? No? Ang social sciences, o kung tawagin natin in Tagalog ay agham panlipunan, sir, agham. Ibig sabihin, science. Palalaman ninyo what is the relationship of the siyensya no? in social sciences. The science and social science. Ang ibig sabihin noon, Bakit may siyensya? Bakit tinalagginawa siyang as a part of iagham? Naintindihan? And then, number one is to understand. Number two is to teach the different disciplines kasi ayan ay under ng third quarter no next uh, to to discuss to you the different types of theories no theories na maaring ito ay may kaugnayan sa theories ng pag-aaral ng society tama paninaw so in yes, goal, pa. marami Maraming pwedeng pag-usapan nitong quarter na to. Tapos in the second quarter, ang pag-uusapan natin is the real life situation. At the same time, the different social thinkers. Karamihan dito is the Filipino social thinkers who give their, their backgrounds or perspectives no? No, on studying the social sciences. No? And then next, the, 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 the final part, under ng, ng, ng fourth quarter is the in the real world social sciences. So magkakandak tayo, hindi naman literal magkakandak. Mas maganda kasi la, ayun nga, maganda kasi may social experiment dito. Kasi hindi naman tayo makakapag-social experiment. Eh. No? Magkakaroon lang tayo ng, dis ng ng, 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 discussion about in real situation on how we, we, we connect. No? The different types, theories, the multidisciplinary approach no? No? about the social sciences in our real world. Naintindihan? Malino ba? Kung baga, dito sa punto na to, ang aaralin muna natin is the definition. Number two is the domain or which is the emergence of the social sciences. Nandyan yung meaning, yung different types of the disciplines. Kailangan maunawaan nyo rin what is the relationship of the social sciences and natural sciences. What is the relationship of the three human knowledge, which is the humanities, the social sciences and natural sciences. Dapat maintindihan nyo din what is the relation or what is the difference. Or there is a difference or relations between the pure social sciences and the applied social sciences. Maintindihan. And then let's talk about the the, the, the different types of methods of inquiry. Nandito yung scientific method. Nandito yung different types of research the qualitative and quantitative research. Tama? Next, pag-uusapan natin dito yung the dominant approach. Yung dominant approach, ito yung tinatawag nating theories. Nandito yung Marxism. na no? yung materialism ni Karl Marx. Number two the structural functionalist ni ano? Ni Emil Durkheim. No? Nandito yung psychoanalysis. Nino, ni Sigmund Freud. Diba? Alam niyo yung psychoanalysis? Are you familiar with the psychoanalysis? Mga anak, psychoanalysis. Sino rito ang nakapag-discuss o nakapag-take na ng discussion about the psychoanalysis? Nasa personal development nyo to. Hindi nyo na matandaan. Mga anak, narinitindihan nyo ba? Sir? Yes. Naintindihan niyo ba na-take na, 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 nyo na yung psychoanalysis? Yung may id, inner desire, ego, and superego Hindi niyo ba tinalakay yung sa personal development? Mga anak, hello? Tinalakay. Hmm. At least tinalakay. At least meron kayong idea. Next, the feminism. Next is uh, tag dito uh, symbolic interactionism rational choice different types of the institutions yan yan yung mga example theories and dominant approach na maaari makapagtalakay o makapagbigay ng, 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 ng ideas no on studying social sciences Naintindihan? next okay na tayo ha next Let's try to, to, to understand the, the meaning and different domains or different pieces of social sciences. But before that we continue the discussion, let's talk about the ELO. No? When we talk about ELO, in the intended learning outcomes of our topic for today. Number one, define social sciences as the study of the society. Next, distinguish the difference between the social sciences, the natural sciences, the humanities, and applied social sciences. And then last, let's try to explain not only the purpose but also the importance of the social sciences. No? What is the different importance? Or kung ito ba ay in, in, in subjective format? Naintindihan? Naintindihan? So, yes, But before we, we continue on our discussion, let's talk about the society. Kasi malaki kasi ang relationship ng society sa pag-aaral ng social sciences, mga anak. Kaya nga social sciences. Social. Social ang ibig sabihin ng social doon is the society. Tama. What is the society? What is the real meaning muna of the society bago tayo mag-proceed sa ating pag-aaral ng social sciences. What is the connection of society in studying social sciences? Come from the Latin word "societas" that was derived from the noun "socius," meaning comrade or in, in Russian accent is comrade, friend or ally. A group of people who occupy a particular territory and speak a common language, not generally understood by the neighboring peoples. Okay. Paano ba masasabi natin, sir, na society uh, ang, ang, isang grupo? Malalaman lang natin, kung makikita ninyo, if, kung meron itong occupy particular territory, kung nasa iisang lugar lang sila nakatira. Let's say, for example, kung kayo ay, isipin nyo ito, ha? I-imagine nyo, matatawag kayo as a society, as a UMS 11-2, kapag ka nasa iisang classroom kayo. So, yung classroom is your particular territory. Naintindihan? mga anak? Yes po. Yes. Because the, your classroom is part of your particular territory. And then you can speak, no? Common language. Let's say for example, Tagalog. No? Wikang Filipino. Nakakapagsalita tayo ng ito. Let's say for example, ito isipin nyo. Ako ay nasa harapan nyo, nagtuturo ako. Nakaupo kayo, magkakatabi kayo. With social distancing. Sige, para iugnay natin eh sa pandemic. Diba? Nagkakaintindihan tayo. So, kung nagkakaintindihan tayo, no? Nagkakaunawaan tayo, nagsi-share tayo ng culture, nagsi tayo ng norm, what is norms? Norms is is is, is composition of the different types of moral ano tag dito? Moral values eh. So, nagsi tayo noon. No, may different norms tayong kinabibilangan kasi di may naman pare-pareho ang pamilyang kinagisnan natin. Tama? But we are Filipino. Ang isa sa pinaka number one norms natin is yung magpo at opo. Pero yon ay part ng, ng sharing of co co common culture and language. Okay. Nagkakaintindihan tayong lahat. Nakasuot tayo ng damit. So we are part of the society. Hindi yung matatawag na society ang isang group. Kapag ka, hindi natin alam kung paano suotin ng isang bagay na to, hindi natin alam kung paano makipag-communicate sa iba't ibang tao, sa isang tao, hindi natin alam kung paano tayo makikipagkaroon, magkakaroon ng interconnection sa isang tao. So hindi natin matatawag as society yon. So society, it means no? A group of people. No? Na meron tayong specific o particular uh, lugar or territory na kinabibilangan. Kaya nga kung mapansin ninyo, kung pupunta kayo ng Japan, yes, pag pumunta ka ng Japan, matututuhan mo yung kanilang language. Pag natutuhan mo yung language nila at nakikisama ka sa kanilang kultura at nakikisama ka sa pamumuhay nila, kahit ikaw ay Pilipino, ikaw ay makukonsidered as part of their society societal ka. Societas ka. Naiintindihan? Apo, oh, sir. Naiintindihan po. So, yun yung ibig sabihin nun. No? Kaya ngayon, we are part of the society. Society tayo. Ngayon, what is the relationship of the studying of the social sciences? No? I mean, what is the relationship of society on the studying social sciences? So, but before we continue on our discussion, let's try to figure out our this picture sige i ano i-examine nyo yung picture na to from from first layer to to lower layer so so first layer is anong ang nakalagay dito ano ba yan may kalabaw na nga naglalakad pa din second layer grabe naman to dalawa pa silang nakasakay pagod na yung kalabaw pa, third layer ang sama naman nung anak na yon yung matanda pa pinaglakad yung fourth layer, grabe yung bata pa pinaglakad. Ano napapansin niyo doon sa portrait? Right, ano pong gawin nila? May nasasabi po yung iba. Yes, yes exactly. Ano pa? Parang may iba't ibang bisyo yung tao. Ano pa? Tama yung sinasabi ko. Sige, examine nyo. Ano pa nakikita nyo? May nagsat ba? Ano pa nakikita nyo? Bili. May iba't ibang sinasabi. May different views ang tao. Ano pa? Ano napapansin ninyo? Wala kayo napapansin. Although, yeah, maganda yung napansin nyo. Yes, views, reactions, no may nasasabi. Ano pa? Ang pinaka number one dito, ano nakikita nyo? Yung pagkakaiba-iba po <laughs> ng mga nagsasabi po. Pagkakaiba-iba? Yes. Ano pa? Last. Last na. Last na. Wala na? Kung mapapansin nyo sa litrato, ang pinaka point out nandito is kahit anong sets of, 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 societal views natin o kung anong sets of societal form ang kinabibilangan ng society, meron at meron pa rin talaga may tinatawag na social issues. Kung hindi social issues, social problems. Tama? Tama? Apo. It's because of the social issues and social problems, kailangan natin maunawaan bakit kaya kailangan i-portrait or kailangan resolbahan kung ano pinoportrait ng isang society? So that's why the, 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 the how we, the, the, the social sciences is important to study. Naintindihan? Diyan ngayon papasok ang pag-aaral ng agham panlipunan para maunawaan natin kung ano-ano ba ang pagkakaintindi ng mga different views and reactions ng isang tao, not, not, only the individuals, but a part of the society, doon sa isang society. Dahil ang makakaunawa lang naman, lang, lang naman nito ay yung mga nakapag-aral or merong isang pag-aaral patungkol sa, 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 development ng agham panlipunan. Naiintindihan ba ako mga anak? Apo, sir. Kaya napakalawak. Kaya kung mapapansin nyo dito sa pictures na to, yan ay society. Tingnan niyo, makikita ninyo may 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 may, may mga meaning na sinasabi. Yung isang tao, grabe yung bata. Ano ba talaga? So ibig sabihin, nagkakaroon tayo ng interconnection. Nagkakaroon ngayon ng pag-aaral. Oo nga, bakit ganito, ganito? Ba't iba't iba ang views ng tao? Doon ngayon, papasok yung pagkakaroon o oh, pagkakaroon ng matinding pag-aaral ng agampanlipunan. Kaya nga, Involve ang society pagdating sa social sciences kasi kung hindi involve ang society, hindi social sciences ang tawag doon. Kaya nga social kasi may, may systematical process. Kaya nga siya tinawag na siyensya. Mamaya na to, i mamaya babalikan ko to, mali yung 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 yung, yung galaw nung, nung PowerPoint ko eh. No? So what is social science? Social science is the study of society and human behavior. In its broadest sense, the study of society and the manner in which people behave and influence the world around us and then not only or not only the study in the society ha huh? it tells us about the world beyond on our immediate experiment oh sorry experiments experience and can help explain how our own society works from the causes of unemployment or what helps economic growth to how and why people vote and what makes people happy it provides a vital information for the governments and the policy makers local authorities non-governmental organizations, and others so isa lamang ang pinupoint out ng what is social sciences social sciences is more on human behavior no is focuses in in at acquires a, a, a human behavior no human experience. No? Social issues with social solution. Naintindihan? Lahat yan, isa lang ang pinatutukol niyan. Pinatutungo nito. Society. Society has a space. Next, society is on studying society, kailangan may magkaroon ito ng tinatag natin scientific process para maunawaan natin kung anong klaseng problema, anong klaseng issue, at anong klaseng solution ang pwedeng itapal. No? Bakit ang tao ay bumoboto? Yan nga, sinasabi nga dito eh. No? Paano mama develop ang ating ating ekonomiya? No? no? Ang daming involved sa pag-aaral ng social sciences. Eh. Best example dito is the human behavior and human experience. Naiintindihan ba mga anak? Apo, uh, sir. Inaaral natin yung different pieces or different pieces of the society. Even the problem, no? even dito to solve the issues, no? iyan ay part ng agham panlipunan. Sino ba ang nag-aaral sa agham panlipunan? No? Yung tinatawag nating mga social scientists. Sir, ibig sabihin, they are considered a scientist? Yes. Bakit? Nagpo-formulate sila ng mga pag-aaral. Yung pag-aaral na to ay dumidepende sa nalakap nilang knowledge and ideas. No? Ito ay pumapattern sa mga different types of theories. No? Theories ng mga iba't-ibang proponents na nag-aral sa society. Naintindihan? at doon ngayon nagkakaroon ng panibagong o tinatawag nating empirical study para maunawaan kung ano ba talaga paano ba natin masosolusyunan no anong klasing social uh, solutions ang pwedeng gamitin di ba paano ba natin maiintindihan ang, ang ang isang social phenomena o pagkausbong no naiintindihan ba apo oh. so marami hindi lang hindi lang pag sinabing society is society maraming facets ng society ang inaaral sa social science kaya nga social sciences is the study of society yung pinaka main ano niya main main main, main tag dito main definitions niya nagkaroon lang kasi masyadong broad lang yung kanyang definitions para maintindihan natin not only the society itself, but the different facets of the society. Naiintindihan ba mga bebe? No? Let's say for example, no? Let's try to, to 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 to, eradicate the the, the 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 rate of poor, no? The unemployment rate dito sa Pilipinas. Ano ang gagamiting solusyon? No? to to era to era no elevate di the poverty and hunger no o ngayon doon ngayon papasok yung mga different disciplines at kapag yung disciplines and knowledge ay nagkaroon ng ideas pwede ngayon ito pumasok sa practical yung practical yun yung tinatawag kong applied din yung applied siya mismo ang tutulong pa, paano natin magkakaroon ng ng ano ng solution do sa isang social issue Yan mismo, diyan mismo kung papaano tumatakbo ang pag-aaral ng agham panlipunan. Kaya nga, ang, ang pagiging isang member ng agham panlipunan or part ng social sciences, eh ay ang katungkulan nito lalo na sa lipunan. Dahil different institutions, different pieces of the disciplines about the society, hindi lang iisa kung hindi marami. Even the politics, the history, the language, the linguistic. Tama? Oh, the sociology, the society. Even the, the, the ancestral, no? the study of ancestors, which is the anthropology. Part yun ng pag-aaral ng social sciences. Naiintindihan ba kung mga anak? Hello. Apo, sir. Nice. So, sir, ang lawak pala namin. Malawak talaga kayo. Hindi kayo basta yums? Ay, pag yums, ano yan? Ah, anito yan? No. Pag, when you are entering in, in college degree, pwede kayong pumasok sa different fields of social sciences. Mapa-pure, mapa-applied social sciences. Even the, di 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 the strand in humanities, kasi magkaiba kasi ang humanities and social sciences, magkakaroon lang yan ng, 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 ng overlapping or tinatawag nating relation or interconnection. Mamaya malalaman nyo kung ano yung interconnection nilang dalawa. Intindihan? Pero karamihan sa si inyo papasok sa mundo ng social sciences. May iba sa si inyo magsa-psychology. May iba sa si inyo papasok sa, sa college of anthropology. May iba sa si inyo kukuha ng AB economic. May iba sa si inyo kukuha ng AB political science. Yun yung tinatawag natin pure social sciences. Yung iba sa si inyo kukuha ng, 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 mass communication. Yung iba sa si inyo kukuha ng, ano, ng, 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 guidance counseling which is under din ng psychology. Yung iba sa si inyo kukuha ng BS social work. Yun yung tinatawag natin applied social sciences. Naiintindihan ba? Yes, po. So marami, hindi, hindi, hindi kayo, hindi kayo yung, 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 yung na, sasabihin na napakapipitugin daw na ma maunawaan ng social. Napakalawak nito. Na Ang inaaral pa lang natin dito is the preliminary. Pag natapos yung ating buong module, konsepto pa lang ng social sciences. Hindi pa nyo yun inaaral yung iba pang foundations nito. Marami 'to, malawak 'to. Naiintindihan? Binibigyan lang kayo ng kayo ng ng preliminary ideas para when you enter in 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 discipline on different types of the inter interdisciplinary disciplines of the social sciences or even the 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 the, the, the uh, applied social sciences at least meron kayong idea hindi kayo kawawa maintindihan ba diba? oh tayo doon sa social issues natin if paano natin i-elevate ang ating kahirapan 'di diba? ang anong ginagawa ng government to sustain no the needs of the people no by giving the financial assistance no? Alam niyo yung purpose. Ano yung 4 piece? 4 piece. Yung ano po sir, pantawid pamilya program. Oo, di ba? Pampilipino program, no? Kumbaga, itong 4 piece na to, hindi yan basta basta inilatag na programa yan ay pinag-aralang mabuti. Tinitignan ng, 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 ng government institutions kung ito ay sagot sa kahirapan. No? Ito ba ay makakapaglutas ng ating social issues? Yun yung example ng social issues eh. Social issues na yun. Even the COVID-19, social issues to. Hindi lang siya part ng natural sciences. Siya ay part din ng social sciences kung ano kinoconsidered natin as social issues to. Ang makakapagbigay lamang nito ng, solusyon solution dito is either the natural sciences and even the social sciences. Naintindihan? Naintindihan ba? Yes po. Well, yes po, sir. Oh, ang ganda ganda nito. Ang sarap pag-aralan nito. O so, ako nga lang, ako kasi ang kinuha kong course is applied, no? I, which is the public administration. Meron kaming relationship between the social sciences. Kaso kasi mas mainam talaga nam talagang mas mag-aaral ka ng, ng, ng talagang under ng social sciences. So any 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 interdisciplinary approach, no? Yung pure social sciences. Pero okay lang naman 'yon. At least Part pa rin ako ng social sciences. Eh. Naiintindihan. Next. <clears throat> social sciences involves in scientific process. Bakit? Because the social sciences eh, is considered as siyensya. What is siyensya again? What is siyensya? What is science? Di ba natalakay natin to sa politics and governance? What is science? Siyensya. Acquiring knowledge and methods of in Using of methods and inquiry. Tama ba? Acquiring of ideas and knowledge using of methods of inquiry. Tama ba ako? Tama ba ako? Hindi pag sinabing science or science, ito yung alam natin na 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 literal na tag dito is big ano tag dito liu o dito living things organism no although yes part of science ito pero ito ay under ng natural sciences eh. Napatunayan patunayan ng living organisms napatunayan ang ang konsepto ng ng bacteria using of natural sciences tama ba ako Yes po Nagkaroon ng scientific process Ganun din sa social sciences gumagamit din po ito ng scientific process Akala ninyo ang scientific method is for the natural No Even the social sciences can use the scientific methods of research Ano ba ang meron sa scientific method kung hindi pa nakakalimutan. Number one, the topic. Number two is the problem. Number three is inquiry. Uh, tag dito, methods, ano tag, tag dito, me, methodology. Number four is the, the analysis. Di ba meron pa nga hypothesis? No? Be, before the, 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 gathering of data. No? Next, the, the, analysis and then last is the conclusion. Naintindihan? Ano sure. na? Uh, Ibig sabihin na ito, sir, akala namin, and then, eh, diba, natural, alam naman natin eh, what is natural sciences. Eh? Diba? The, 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 the studying of, of the, the nature phenomena. Tama? Using of the, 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 perspective of physics, physics, chemistry, and biology. And then even the, the, natural science, I mean, earth and life sciences. Tama? Pero ang social sciences, tinataglay niya rin yung siyensya kasi may process may scientific process or systematical process. Sistematikong pag-aaral. Hindi ito yung basta kinindatan ka, yun na yun. Hindi. Dumadaan sa tamang process. May mga procedural. Naiintindihan? At yung procedure na yun, yun yung tinatag natin scientific. Kaya nga, ang social sciences is involved in studying science inquiry of knowledge, ideas, using of the met, uh, tag dito, different types of scientific methods of inquiry. Even the research, qualitative and quantitative methods, mapag-aaralan nyo pa yan sa, sa subject ninyong practical research. Yan ay ginagamit ng mga social scientists para magkaroon ng linaw magkaroon ng isang data o data no na para pagspasihan bakit ganito ang society kaya nga bawat tindat ito sasabihin ko sa inyo mga anak bawat tindat bawat kibot bawat kembot bawat tapak ng society may mga certain theories and knowledge and sometimes a research nakalakip kung bakit ganyan ang society naiintindihan ba Ato. Marami. Kaya ngayon mga papasok dyan ng psychology. Ilan ba magsa-psychology dyan? Marami ba magsa-psychology dito? Diba? Ano ba yung klaseng behave ng tao? Yun yung pinaka number one na inaaral sa psychology. Ngayon gagamit kayo ng different types of researches na kung saan yung mga different proponents na nag-aral ng psychology ginawa o ginamit nila yung karamihan dyan yung scientific method. Naiintindihan? Ang init. Opo. Ang init sabay. Wait lang ah. Wait lang, wait. Kaya ganyan kakakalupit ang social science. Hindi siya basta-basta pipitsugin lang hindi siya basta-basta na nabuo is because of the renaissance even din natin na renaissance yung nagkaroon ng tinatag ng human knowledge kasama siya sa three types of human knowledge ayan o oh. when I talk about human knowledge ang sabi dito nung nagkaroon daw ng kaalaman ng isang tao nahati ito sa tatlo ang pagkakaroon ng ideya sa agham panlipunan number two is the natural scientist and last is the humanities tingnan nyo nandun kayo oh. Akala niyo STEM lang ang siyang kaya makapagbigay ng explanation? No. Even the social sciences kaya makapagbigay yan ng explanation. Ang pagkakaiba niyo, mamaya i-discuss ko pala. Mamaya meron kayong pagkakaiba. San kayong magkakaiba at paano kayong magkakaroon ng interconnection? Naiintindihan ba? So, next. Let's try to... Ayan. Yeah. What is the difference between the social natural, and humanities. Okay na tayo? Naintindihan nyo na? Opo, sir. Okay. So let's try to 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 to, to figure out the, the different dito, the, dito, the relationship and differentiate differentiation of these three human knowledge. Number one is let's try to to figure out the the human the, the humanities. What is the humanities again? Humanities is the study of how people process and document the human experience. Ano ang pagkakaiba nito kay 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 social sciences? Si social sciences kasi gumagamit ito ng scientific research at different types of methods of inquiry at the same time gumagamit ito ng pag-aaral. Ang humanities hindi hindi siya, although yes, may pag-aaral, pero hindi siya literal gumagamit ng mga research-research na yan. Kasi karamihan ng focus ng humanities is more on freedom, mo, no? wisdom, and value. That's say, for example, the studying of philosophy. Ang philosophy ba dumaan sa research? No. Yan ay human wisdom. Tama ba ako? Opo, sir. Human wisdom yan. This is part of the humanities. Ang philosophy is not under the social sciences. It is under the humanities. Even the arts, singing, music, is under the humanities. Kaya nga how people process and document the human experience is because of their human experience. Actually, the social sciences is more on human experience again. So doon lang sila magkakaroon ng interconnection with the human experience, pero the rest magkaroon na sila magkakaroon na sila ng pagkakaiba, especially on methods of inquiry. Naiintindihan? Ethics is under the humanities because the ethics is under the studying of the philosophy. The logic is under the humanity. Naiintindihan? Apo. Kaya yung mga gustong pumasok dyan na, ng, mga seminaryo, mo, uh. you are falling on under the, the humanities. And so, uh, humanities. Uh. Kung sino naman yung gustong mag-under ng social sciences, yun na yung mga binabanggitin ko yung mga different disciplines. So alam niyo na kung ano ang pagkakaiba ng social sciences at humanities at pagkakaiba nila ha Ang pagkakaiba lang nila is yung yung ang ang ang, ang social sciences is more on yes society and then same with the, the humanities but ang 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 ang, ang pagkakaiba nito is yung methods of inquiry nila dahil lang social sciences ay gumagamit ito ng tinatawag nating gathering of data Ito ay nagre-rely either na quantifiable or qualitative Naintindihan? But the humanities is more on wisdom, no? Freedom and values of this the, the, the human experience of the, the the society. Pero hindi sila gumagamit ng, ng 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 research. Next, how about the natural science? The natural science, no? Ang pagkakaiba nito kay social sciences. Unang una, natural sciences is a discipline that deals only with the natural. Kaya nga, naturally. Ano ano po yung mga natural? Natural. Even the environment, organisms. Tama? Bakteria, Cells. Plants. Solar system. Ano pa? Quantum physics chemicals. Naiintindihan? It is part of the natural events. More on natural. Yun yung sinasabi ko. Ang natural sciences ay nakadilsiyan ito unang-una sa pag-aaral ng physics, biology and chemistry, and even in earth and life using the studying of scientific methods. Paano ba nagkaroon ng ideya sa physics? Paano nagkaroon ng ideya sa sa biology? Paano nagkaroon ng ideya knowledge sa, sa sa sa, earth and life? It's because of the scientific methods. May experiments kasi. Naiintindihan? Ako. May experiments. Kaya nga, understand the nature of the phenomenon bawat umusbong sa environment, may kalakip na pagpapaliwanag ang natural sciences. Either na lang yan kung saan siya lalapag. Either sa physics, chemistry, biology, or earth and light. Yun yung pagkakaiba nila. Kasi sa social sciences, ang tinatalakay dito is number one, the human experience, the human behavior, and the society. Yung pinomino ng society, but the natural sciences is the environment, the nature. Yun, doon sila magkakaiba ng, nang linya. Ang stem, ang kanilang dimensions ay more on nature. Ang dimensions nyo mga social science, society ang inyong dimension. Doon kayo magkakaroon, magkakaiba. Kanino ba mga anak? Ang Apo, sir. Kaya, hirap ang sa bahay. Sobrang init. Maninaw? Apo. At pasensya na kayo. Medyo ako dahil unang-una meron akong mas. Kasi meron pa akong sipon. He, eh. ha? Naintindihan? Pero sir, Apo. paano ba kami magkakaroon ng, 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 paano ba magkakaroon ng, ng interconnection ang natural sciences at ang social sciences? magkakaroon lang yan ng interconnectivity kapag pinatalakay na yung pag-aaral ng scientific method. Dahil ang social sciences ay gumagamit din ng scientific method. Ang pagkakaiba lang ng dalawa, ang natural sciences ay tinatawag siyang hard sciences. But, the social sciences is considered as soft. Bakit? Ano bang ang pagkakaiba ng soft sa hard? Kaya nga sinabing hard. Kaya nga sinasabing hard kasi nga masyado siyang closed system. Ibig sabihin, Once we gathered the data or the experiment, nandun na yung explanation, kaya nang i-explain. Iisa lang na yung idea. Kasi ito na yung phenomenon eh. But even di, di, di But, but, uh, tag dito. Either di, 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 tag dito. Sa social sciences, ang pagkakaiba nito, kaya siya tinawag na soft science. Unang-una, ang pinagbabasihan lamang dito is the human experience, the human perspectives, the human approach, the human behavior, and the society. Pagka ganyan ang iyong pinapoint out, may mga biases, different types of motives, inconsistency ang result nito. Mahirap i-validate ang accuracy ng results niyan. Dahil marami po kasing sinasabi kasi ang sinasabi nito ay society. Hindi katulad ng natural sciences, quantifiable. Quantitative siya. Kaya nang i-explain by numbers. Nandyan na yan, ito na yun. Pero ang, ang, ang natural sciences, qualitative siya. Karamihan ay qualitative. Bakit? buma buma bumabasi ito sa sinasabi ng society. Kaya nga inconsistency, although hindi ko naman sinabing inconsistent literal, pero kasi nadadagdagan. Walang tama, walang mali. Kaya yan ang ibig sabihin ng social science. Walang tama, walang mali. Kasi mahirap i-validate ang kanyang ay accuracy, accuracy ng result. It's because of pagiging isang qualitative. Malino ba? Ganito lang yan. Social sciences is open system but the natural sciences is closed. Period. When you talk about open, maraming proponents. No? Halimbawa, pa, bakit maraming krimen? Ang, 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 ang bumaba, bakit may tinatawag na crime? Ano ba ang reason ba't may crime? Eh may mga maraming mga theories yan. Hindi eh, lang ni isa. Bakit? Kasi nga maraming pag-aaral ang ginal nilatag hindi katulad nung bakit bakit may gravity? 'Di ba? Hoy, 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 bakit may gravity? Bakit may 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 may, may tag dito, may, may bigat ang isang bagay? Hindi e di ba isa lang naman ang pinapaliwanag niyan? Para mapatunayan why bakit may gravity? Naiintindihan? Naiintindihan niyo yung pinapoint out natin? Yes po. Apo sir. Naiintindihan niyo ba? Kaya nga, pagka nasa mundo kayo ng social sciences, hindi ilang dapat nakukontento sa isang pag-aaral. Meron talagang iba, let's say for example, in history, when we talk about the studying of history, sige nga, paano mo masasak? Di ba sinasabi nila, history is biased? Yes! Definitely, the history is biased. Bakit? Eh, talaga naman biased talaga eh. Unang-una, may mga different points of perspectives ang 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 mga primary sources. Diba? ba? Kaya hindi mo masisisi ang mga tiga ang mga tiga Spain kung bakit lagi nila din especially in, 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 in mga mga Portugal, mga mga Portuguese, no? Oh, na sinasabi nila na ang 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 yan sila, sila sila Elcano, yan sila sila Magellan. Is kinoconsider nila as as one of the tag dito voyager na talagang nakaikot sa buong mundo at hindi nila pin, hindi nila ina as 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 colonizer at sila yung kontrabida dito sa Pilipinas. Kasi nga magkakaiba ng perspective. Pero tayo dito mga Pilipino, kontrabida sila. Kasi sila isa sa sa, hindi naman literal na nakot, di ba? Pero kasi didepende yan sa, sa perspective ng, ng paniniwala, ng isang, ang isang nagpapaliwanag ng history. O kasabihin natin mga iba't ibang uri ng, ng perspective ng mga historiador. Kaya nga doon ngayon papasok ng mga different facets ng explanations. Hindi inconsistent ang result. Naiintindihan ba? Malinaw ba? Ganun lang. Baka basic lang. Eh. Basic lang unawain. Hindi siya ganun kahirap unawain. Kaya nga napaka-normal lang talaga sa social sciences ang maraming proponents, maraming ideas, maraming knowledge. Kasi hindi natatapos sa pag-aaral yun. Naiintindihan ba? So nagkakaroon lamang, wala, ng gumandar. <laughs> ayaw nang <gumandar>. Teka. Yan. Di ba? Kaya yung magkakaroon lang talaga ng, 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 ng pagkakay. Pero magkakaroon lang ng interchanging or ng, ng interconnection between the social sciences and natural sciences gumagamit kasi ng experiment using of scientific method doon lang talaga magkakaroon ng pagkakapareho. At saka even, even on in terms of overlapping of knowledge, magkakaroon din talaga ng overlapping of knowledge ang natural sciences sa, sa social sciences. Number one, tignan nyo to. Nevertheless, babasahin ko na lang, one may find some overlapping of knowledge. When you talk about overlapping, ang ibig sabihin nito, pwedeng masabi na si natural sciences ay pwedeng ma-involve saan? Sa natural science, uh, sa, sa social sciences. Si social sciences ay pwedeng mag-overlap ng knowledge kay natural sciences. Number one, on studying of psychology, psychology could become part of the natural sciences. Paano? Di ba psychology is social sciences to? But could become part of natural sciences. Saan? Because of its interest on, on the human mind and trying to explain the mechanisms of human brain. So, kumukul dit siya, kumukuha siya ng perspective doon sa natural sciences the mechanisms of human brain. Mag, may pagka-biology. Tama? Tama? Tapo. Next, if one talks about the evolution of human species, in anthropology, what is anthropology? Studying of human ancestors. No? Past cultures. Diba? Diba? Fast society ang inaaral ng anthropology. Kaya nga ang evolution of human species ay malaking katungkulan sa pag-aaral ng anthropology. Kaya nga involved din sa anthropology ang pag pagpuldit ng knowledge niya kay natural sciences. Are you familiar with the natural natural selection of Charles Darwin? Yung mga kukuha ng anthropology diyan, aaralin niya yung natural ano, natural selection niya. Even the, the evolution, no? Yung types of homos, tama? Erectus, no? Ergaster, sapiens, tama? Oh. yung anthropology. Eh sir, ang galing pala, ibig sabihin, yes. nagkakaroon din pala ng nang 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 konting pagnana hindi naman literal pagnana ko konting pagsuliyap no ang isa sa isa't isang itong dalawang ito yes hindi lang siya talaga literal na na, na pure kumukuldit din siya sa isang dimension. Naiintindihan ba? Apo. Apo, sir. So this is the types or branches or let's say, to, let's say disciplines. Hindi talk about discipline. Actually, aaralin pa natin to pero papasadahan ko lang. Kasi next week, aaralin natin yung types of the disciplines ng social sciences at the same time, ito yon, ito yon, ito, yun, ito yung disciplines. And then, at the same time, yung mga different proponents. When we talk about proponents, yung mga nasa likod na tao sa pag-aaral nito. Either na, kaya nga may papaybabanggitin ako, the father of ganito, the father of ganyan. Naiintindihan ba? Apo. Okay. Number one disciplines is sociology. Next week, what is sociology? Psychology. Anthropology. Sa anthropology, may mga types pa yan. Yeah. Even the history. History. Economics. Politics or political science. Linguistic. Geography and demography. Kaya kayo, kapag kumuha kayo ng mga pure social sciences in college, pwedeng yung pasukin yung mga different pure disciplines na to. Ilan ba magsa-psychology dito? May BS sociology. Alam ko may BS sociology pa sa sa PUP, sa UP. Sa UP, UP may Antro School of Anthropology doon. Under siya ng ano ng ng Department ng Arts and Sciences. History EB History sa UP Baguio meron. Sa PUP Manila, Santa Mesa merong EB History, BE History doon. Sa UP mayroon din UP Diliman. Sa PLB kasi, ang nag-iisa lamang disciplines doon, yung pure is psychology. Then meron tayong tinatawag na applied social sciences doon. Yung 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 theater arts, yung public administration at saka yung social work. Pero pero the rest of the di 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 pure disciplines wala. Wala tayong political science dito sa PLB. Sa political science manam ko meron dito sa PUP. Sa UP Manila, mayroong Political Science doon. May mga kakilala ko doon. Sa poli ano, sa UP Visayas kung gusto niyo mag-UP Visayas. <laughs> okay? Next. Next week aaralin natin yung mga different disciplines natin. Naintindihan ba? Kasi mag-a-advance ma ko kayo eh. Next. Ito na. What is the relationship of the pure social sciences and applied? Pag sinabing pure social sciences, it increases the knowledge of a particular fields of study through research through the use of scientific method. Ibig sabihin, yung mga disciplines na binanggit ko kanina, nagdadagdagan ito, ito yung tinatawag nating pure social sciences. Ito yung tinatawag nating pure social sciences. Ngayon, gumag etong tatlong etong anliman uh, an, siyam na to gumagamit yan ng different types of research research na kung saan minsan gumagamit ng scientific method no to answer the certain issues no different uh, depende kung kung anong classing fields ng social science eh. ngayon sabi ko nga kanina kung gumagamit yan ng scientific method ibig sabihin nito na dadagdagan ang methods of inquiry nadadagdagan ng knowledge ng ideas pagdating sa social sciences. Eh ano naman ang katungkulan sir ng applied? Kung ang pure social sciences is increasing of the knowledge and ideas on the fields or different fields of the social sciences, ang applied social sciences, ang pinaka-pattern nito is, no, uses the knowledge. Kung ano yung nalakap na ideas doon or knowledge pure, ginagamit ng mga applied social sciences at ginakonvert nila yung kanilang napag-aralan o nakita doon sa pure social sciences para maintindihan at ma-address o matulungan natin kung pa paano ma-address ang isang social issues o social problems ng ating society. Naiintindihan ba? Uh, let's say for example, social work. Social work is part of the applied social sciences. Pag kumuha kayo ng Bachelor of Science in Social Work, ang unang-unang inaaral ninyo sa foundation ng social work is the characteristic of the society. Number one is the social issues and social problem. Number two, lahat ng involved pagdating sa society, even the, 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 the disciplinary approach of psychology, gumagamit ang psycho, ang, ang social work. Even the, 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 the multipla, uh, multi uh, tag dito interdisciplinary approach ng sociology. Studying of the society ay eh, gumagamit din ng social work. Ngayon, ang ginagawa ng social work, imbes na dagdagan niya 'yung knowledge, ang ginagawa niya, ginagamit niya 'yung knowledge to address. Kasi what is like, what is what is social work? Social work is to aniyan, to, to to restore the humanity, to restore the society. To resolve the social problems. Kaya kapag tak kayo ng kurso na 'yan, meron niyang board exam. Kapag ka nakapagpasa sa board exam, ang tawag sa inyo, registered social worker. Kaya karamihan sa inyo nagtatrabaho ay different types of settings. Justice, sa medical settings, no? Eh? social justice, even in, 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 in civic welfare. No? Eh? Naintindihan? Sa DSWD, yan yung mga isa sa mga sumusolusyon o nagbibigay ng solusyon to, to give care the society. Pag-iinaw ba? Opo, sir. Kaya ganun yan. Hindi, hindi lang naman social work. Marami pa. Even the criminology. Criminology, gumagamit yan ng sociology. The characteristics of the society. Criminal justice. Di ba? Oo. Uh, Ang dami. Ang dami involved sa applied social... Pag sina, ganito lang yan. Pag tinanong kayo na, eto kasi sa susunod yung subject, which is the disciplines in, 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 in ideas in applied social sciences, tatanongin kayo ng teacher nyo panigurado, what is the difference between the pure and applied? Tanongin nyo, applied kasi, ang pure kasi, sir, is increases the knowledge. No? No? Using of scientific methods. Yung different disciplines na to, sociology yan, may mga certain knowledge yan. Ngayon, pag sinabing applied, to address the issues, No? O to understand the society, no? to easily understand the society, this, this, this certain third No? kaya nga applied application ina apply ko na yung pag-aralan ko sa pure social science. naiintindihan ba? oh communication, Ayan ay part ng applied so social sciences. o anong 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 types ng pure social sciences ang ginagamit ng communication? Eh di linguistics, tama? Ayan ano? Gumagamit din ng anthropology yon. Mga sinaunang sa pananalita. Oh. Di diba? ba? Eh ba? Lino ba? Next. What is the purpose and importance? Ito, last na to. Last na to. What is the purpose and importance? What is the purpose? Of the studying social sciences. Social sciences is the study of systematically all aspects of human behavior. And the human condition, using the methodology borrowed not only in the physical science, and all natural sciences, especially on using scientific method. Yan kung bakit kailangan aralin ng social sciences. Yan ang purpose natin is to study the systematical all aspect of human behavior all facets of the society, the problems, and how we, uh, how we, we solve these certain issues in our society. No? Gamit ang mga different types of the methodologies of inquiry. And then the importance, basahin ko to, tignan nyo ha, our present social ills, alam nyo naman, ano-ano mga social ills natin ngayon, pumutok ang COVID-19, marami ng social ills ngayon sa society, Tama? Tama? Corruption. Increasing of unemployment rate. Even the climate change. Di ba may epekto sa climate ang ang nangyari sa sa COVID-19? Na, na, natatandaan niyo yung yung ano, yung walang sasakyan sa EDSA, gumanda ang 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 hangin, di ba? Um. May explaining, ayan uh, you know, o, our present social ills can be e effectively addressed by obtaining knowledge from both natural and social. For example, researchers working on climate change will be definitely dealing with the biology and ecology in the natural sciences. In the same way, they may have the familiarize themselves with the geography as in natural science and then analyze its effects or effects on human and society using the social sciences approach they may also have to obtain knowledge about the impact of climate change on social behavior pinagbabasihan dito ang social behaviors in in impacts of of climate change using the studying or different types of the theories using up in using in in sociology and even the powers as a motivations for human behavior no on how we, the, the, the political institution address the issue on climate change no using the perspectives of political science and two domains work hand in hand in order to help to alleviate problems in the society and improve the social conditions hindi lang po nag-iisa ang natural sciences to solve the certain problems on our environment hindi lang sapat isold ang environment dahil apektado rito ang society. Ang society mismo ang siyang makakapagbigay din ng explanation kung paano din tayo makakapagbigay ng social solution. No? Naiintindihan? Apo. May eh, napaka-importante pag-aralan ng social science. So, naintindihan nyo na, o, naintindihan nyo na yung domains. Naintindihan na natin yung pinaka main focal ng social sciences. And even the, the difference, no? difference of the human knowledge. What are the three human knowledge again? What are the three human knowledge? Number one is social um, sciences, natural ito. sciences, and then last, human. Di ba? Ang sarap di ba no? Ibig sabihin, sir, ako mismo tatlo ang pwede kong pag-aralan sa fields. Tatlo lang ang umiikot na human knowledge. Even the mathematics is under na ng natural sciences 'yan. Ano So, naiintindihan nyo na. Kaya nga maraming ano, maraming proponents ng, ng natural sciences na tumatawid sa, sa, sa bakuran ng, ng, ano, ng social sciences. Marami. Hmm. Naiintindihan? Charles Darwin. Tumat, kumbaga ang proponent ni Charles Gowey, minsan tumatalon sa natural, minsan nagtumatalon sa social. Kasi epektado rin dito ang pag-aaral ng society. Ba't naging ganito ang society? Pwede tayong kumundit ng ideya doon sa inaaral ni Charles. Naiintindihan! The human instinction. <laughs> Naiintindihan niyo mga bebe? So this oh, is, sir. The, the overview of the first lesson. Sana may naintindihan kayo. At least naintindihan nyo yung foundation. Ang gusto ko lang naman paunawa rito, yung, yung kahalagahan at yung mismong pinaka-definition. Actually, the, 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 the main uh, definition is not, the, the main definition of so social sciences, hindi lang naman nakapokus sa society. Laging tatandaan, different facets of society. Social problems, social issues mo human behavior human experience lahat basta involved on in society so yun lang yung gusto kong ipaunawa sa inyo Naintindihan? intindihan so maraming maraming salamat sa inyo um Jums 112 uh, France France